This is Christine Bangkuya and welcome to Teen Vlog. So for today, papamper po natin si Eds. At ang gagawin po natin is iti-treatment natin ang kanyang hair and ima-manicure po natin siya. Since hindi pa nga rin tayo nakakalabas and na-extend pa po ang ating ECQ, so kailangan na gumawa tayo ng paraan para at least mapamper pa rin natin ang ating sarili once in a while. Ipapakita namin sa inyo dahil ang gagamitin namin na hair treatment ay DIY lang. So, meron lang two products na gagamitin and then, ayun, yung pag-nail polish, ipapakita rin namin sa inyo. So, ngayon, ititimplahin na natin yung DIY hair treatment na gagawin natin sa kanya. And as I've said kanina, 2 products lang ang ating gagamitin. So, nandito yung it's Keratin Deep Conditioning Therapy with Argan Oil. Tingnan natin kung 2 or 3 ang magagamit natin sa buhok ni Eds kasi makapal ang buhok niya at mahaba. And the second one is suka. So, hindi ko alam, wala akong idea, pero nababanggit na to sa akin ng tita ko dati na maganda nga daw yun gawin. But then, hindi ko pa na-try. So, titimplahin ko na siya ngayon. Guys, so ilalagay na natin sa buhok na Eds itong napakabahong mixture na ito kung bakit ito umuso. Pero sana naman ay effective at may lumambot naman ang hair niya para hindi naman lugi sa amoy sama ng pakiramdam. Lalagay na natin! So, kung nagtataka po kayo kung ano or nag-iisip kung ano ang naamoy namin sa mga panahong ito, amoy paa po. Na may kaunting samyo ng mabango dahil ng keratin, pero amoy paa dahil ng suka. Pero tiis-tiis, yan ang tinasabi nating hashtag tiis ganda. Okay, tapos na po tayo sa first layer. Pupunta na po tayo sa second layer. Okay. Tanghaling tapat. Pandali ng paggagano. Ay, naku pa inaaya eh. Alam nyo guys kung ba't ako tinamad kanina? Kasi, si Edsa nagluto ng agahan. Ano mas always? Tapos, magaling na si Eds. Sinandukan ako ng kanin. Pagkakadami. Ako naman si excited. Nilagay ko agad ang ulam. Siyempre, hindi ko na pwedeng ibalik ang kanin. Di inubos ko. Ngayon, pag ako'y nakakain, kakatas ko kumain, gusto ko may nakakain ulit na dessert gayon, may natamis, ganyan. Di ang nangyari ako naging bundat. Pagkakabundat ko, napahiga na. Hanggang Barlogs. Di man napatulog. Nanood ako ng mga blockbuster at lalo ko masyado mapapanood. Yun. Napahiga hanggang sa maya-maya. Di sinipag na din naman bumanga. Kayo ga, ano ka mga pinagkakaabalahan sa inyo-inyong bahay? Tunay na kami
Lahat na yata yung ginawa. May na nagugus ng plato. Sarang sila. Ayan. Okay, nasa third layer na po tayo. Ano? Ganito po pala. Salute nga po pala sa mga nasa parlor. Napakahirap po pala din ito. At ito na po ang itsura ni Eds ngayon. Balot na po natin ng kanyang buhok. At may ganito po siya. Yan! Parang ka na nga Eds lang sa salon. Hindi ko alam ang purpose ito. Ito yata'y ang painit. Okay, at dadako na po tayo sa kanyang manicure. Okay. Gagawin na po natin ang manicure ni Ed. So, disclaimer lang po, hindi kami masyadong knowledgeable and expert pagdating sa mga pag-manicure. So, mga basic products at procedure lang po ang makikita nyo sa gagawin ko. Yeah. I have said basic products and procedure lang yung gagawin namin. Roughly 30 minutes din na nakababad itong buhok niya sa suka at keratin treatment. So, ngayon guys, ay gugupitan ko naman si Eds na buhok. Alam niyo ba, pangarap ko to. Ito nga pa pala ang gamit namin.